Si kumaga. Kumahataw, talaga nakapag-Milo, ano? Dire-diretso lang. Tumakan sila! Tumakan! Mga Kanegosyo! Beto na! Beto na talaga! NCCC Kanegosyo Caravan 2023 is now officially open! Ayan po! Welcome po mga Kanegosyo! Sumisigil na ang malaking diskwento na bigay ng ating mga experience. Welcome sa lahat ng nandito ngayon! Ang masarap ba? Yeah! Wow, ay energetic. Sino nakapag-Milo din na kasi yung yes niya. Ano? Oh, gaano masarap? 1 to 10? 10! Wow! Talaga parang hindi na naman ng isang baso. Amazing talaga si Ma'am. At syempre nandito rin ang ating ladies choice area, no? Ako. May pa-birthday pala kayo dito, ano? May macaroni salad. Para talaga masubukan kaya masarap ang kanilang ladies choice. Meron din po tayo yung best team. Sa mga feeling mo, how dyan, sir? Ano gusto mong subukan, sir? Nandito, sir. Nandito, sir. Ano gusto mo? Mainit ba o malamig? Gusto daw ni Sir ng Milo dahil siyempre simula nung bata siya ay Milo talaga ang kanyang iniinom. Sir, ilang taon na po kayo? Nakalimutan ni sir ang edad niya. 46 years old, at syempre, Milo pa rin. Dito po, sir. Gusto ko, sir. Bigyan po natin ng Milo si Sir, ma'am. Ayan, so mula po ito sa iba't iba nating mga customers, iba't ibang lokasyon at mga katabi po nating munisipalidad. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. And once again, welcome to the NCCC Supermarket, ang Kanegosyo Caravan 2023 in partnership with the Department of Trade and Industry, Province of Sultan Kudarat. Handa na ba kayo sa ating Bring Me Game? Ay, bet na bet ko kita nag-untat sang shopping kaya mag-bring me daw ano sila. Ako na ba dasing? Okay, let's go with Bring Me! Susi ng aparador ng bahay. I know, may dala kayo mga susi ng aparador o cabinet. Numbers dito sa harapan. Hey, super gone and baby! Picture! Everything ang text Okay, saglit lang. Tumaas ng kamay si Kuya parang nasa loob lang ng classroom. Okay, ano? Yes? Okay, what's your name? Julius. Yan sa imong kauban, Julius. Ha? Sino yung mga kasama mo? Ara. Okay. Saan kayo galing? Ito. Sinong kasama? Ara. Saan kayo galing? Ito. May girlfriend? Pila? Wow. Okay, the title of our song is? Again? Despacito. Correct! Please proceed. Congratulations sa daghang uyab. Next. Tabangan na to, ma'am. Sige, ma'am. Yung muna mangaway si ma'am. Sige. The title is? Let it go, mali. Let it go ba? Let it go, correct. Palakpakan ko na. Meron ka ng half dozen tang juice with dairy milk chocolate. More to go, DJ. Ano, sigawan to. Interesante. Tama na ba na? Okay, ibigay ang title ng song at dapat sayawin ang chorus. 1, 2, 3, go! Dancing away. Palakpak naman!
Ansel. Kinsa ni kanta. Congratulations. Maraming salamat. Ay, kani si ma'am, oh, kani tudloan niya siya sa sales lady, oh. Ayun na, good ma'am, tudloan na gali ka. The title of the song is, I love you. Kinsa ka lang tell din mo. sige na, gani. Sections ba? When you, ang tama naman yung 2 words, okay, again, 1. Ay, grabe, sinulat pa talaga, oh. Basahin mo naman. Sige na. 1, 2, 3. Will you tell me that? Sige. Tama! Correct! Bigyan na natin, when you tell me that you love me. Okay, sino naman ang ating pambansang bayani? Saglit lang, sabi mo, bigyan ng chance sa iyo. Si nanay! Uy, nanay! Ano si? Bigyan mo yung mikropono kay nanay ko, kay nanay. Kasi, nanay, anong oras ka na Anong oras ka pa kanina dito? Anong oras ka pa kanina dito? Alas 5, no? Alas 5 nandito ka na kanina. Pagbukas ko, ikaw yung nakapila sa unahan. Kumain ka ba? Wala. Hindi, patalo mo to, ano? Sino ang ating pambansang bayani? Si? Jose Rizal, correct! Ano ko sasabihin sa English? Ano na? Totoo ka English. Totoo ka English. Hindi ko maintindihan. Sinanay na naman, iba-iba na naman. I don't understand. Ang alin? Talking about me. Congratulations, correct! Ang sarap mag-emote sa song. Ano yan? Alis na yan. Tama na. Bijoki queen ka eh. Dapat mo ba? Gusto ko bilang kuya. Ay, may sumasagot ko si nanay. Let's try Gcash ako. Sige yan man sila rin. On this day ba, DJ? Correct! On this day! Thank you. Numero. Letrang B ulit. B. Letrang B, numero. Numero 7. Oh, sobrang ka na sa nabusoy mo. Numero 7, number 7 for letter B. Alright. Handahan lang tayo. Malapit na tayo sa numero 1. Ay, nagmahay ang wala nagsali. Letrang G. I hope this is the last ball. Letrang O. As in, oh my gosh. Number 66. Ay, nakapagka. Parang yung sabi ko eh. Number 66 for letter O. Ang iban, nakikisigaw kahit hindi niya card ng katabi niya. Ay, huwag tagaan, nagpasisin ko mo niya.